Next. Sa, dua, telu, apat, lima. Parang pito, walo, siyam. Inam, ng kodi ko. May mapapo ka siya. Next. Anyamit. 10. Anyamit kachan. Next. Sa, dua, telu, apat, lima, anam, pito, walo, isya, mapulo, 11, 12, 13, 14, kayang ko kanyo wala kanyo Pilipinas, marin mafurong kanya kanin, nakakasi na kanyo Canada angin, noon. Marin mafurong kanya kanin, golpe laming kanyo, ayun mo yung ko, balabandag, yan ko makatatatin. Malako na sa ice candy, pati buka shake kanyo ne business ko. Sir, mapay, kurog na katibak ka. Okay na, mapapo ka siya, yung mami yan, bakla. Doro, gusto maging mayaman. Oh, maging triple warton siya. Kurpa yan. Oh, maghina ka kayong kulaman. Sige, tayo mo gafen? Kunsi? Kunsi ko mo. Ha? Sige, gargado kwarto ko niya. Pagkatukul gafen ikaw, ha? Okay, kunsi ko mo. Dan nanti tolera kang ale 5-6, ha? O, tuwe mo sa 20. Hanarik yung familya na niyang ka hospital na ka ng COVID-19. Yakan ko mama amak. Yo, babalo ka daw! Lapikan! Ikaw. Mahaba ko yung beso ni ko,